Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Howdy Vlog. Welcome to my tutorial. So guys, naranasan mo mag-add ng beneficiary tapos hindi mo siya na-activate kasi nakalimutan mo kung paano gawin to. So guys, sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano gawin to. Kung paano mag-activate ng beneficiary through online mobile application dito sa ALRAJI Bank. So guys, kung gusto niyo malaman kung paano gawin to, alam ko maraming nakakalam nito guys, pero sa mga taong hindi pa nila alam kung paano gawin to, ay tara na panoorin tapos yung video na to guys. So tara na guys, simulan na natin. I-open na natin yung application natin sa ALRAJI Bank. Ayan. So, tayo ay maglalagay. So, nakasave na kasi yung username ko. So, active yung Face ID. So, diretso na siya maglalagin guys. So, tap natin tong transfer sa baba yan, yung may arrow. Then, itap ulit natin itong services. Ayan. Then, pagkatapos guys, ay makikita nyo yung beneficiary dito sa taas. Ayan. Itap nyo yung view your beneficiary. Yan, so kung makikita nyo, apat lang yung active na beneficiary ko. Then, tap natin itong sa kabila yung inactive. Yan. Then, pagkatapos, makikita nyo yung sa baba na hindi pa active na beneficiary. So, dito sa gilid, may nakalagay na active. Yung kulay blue. Then, itap natin yan. Then, makareceive ng tawag pag kinig natin itong call me now. So, may nakasulat dito sa taas, you need to activate the beneficiary. So, itap natin yan guys. Call me now. So, makareceive na ng tawag. So, sundan natin yung instruction nila. Be aware and be careful. Official entity is asking you to transfer money to process your complaint or protect you from fraud. To confirm, press 8. To cancel, press 9. Beneficiary is activated successfully. Thank you. Goodbye. So, okay na guys, na-activate na natin yung dating in-add natin, hindi pa siya na-activate guys. So, gano'n lang kadali mag-activate ng beneficiary dito sa ALRAJI Bank online mobile application. So, nakalagay na dito sa taas, beneficiary has been successfully activated. So, okay na guys, so gano'n lang mag-activate ng beneficiary dito sa ALRAJI mobile application. So guys, gano'n lang kadali mag-activate ng beneficiary sa ALRAJI mobile application. So guys, kung nakatulong sa ang video natin, kung bago lang sa channel na to, please don't forget to like and share and click all the bell button para lagi kang updated every time na may bago tayong tutorial. So guys, kung may mga katanungan kayo, suggestions, mag-comment lang po kayo sa baba kasi sagutin po natin yan guys. So hanggang dito na lang guys, maraming salamat. Thank you for watching. God bless. Stay safe always.